What is up guys? Okay, today ipapaliwanag ko po sa inyo or ituturo ko po sa inyo kung paano ang mag-book sa Lalamove. So regular booking lang po muna tayo ngayon. So yun, pag binuksan na po natin yung app ng Lalamove, ito po ang makikita natin. So first off, pipili po tayo ng sasakyan. Ayan. Either ito, motor. Normally po sa motor, ang kaya po nito is 20 kilograms. Pero kung sasobra po is pag-usapan nyo na lang po ni rider. And ito po yung susunod. Makikita naman po natin kung ilang kilograms ang kaya ng bawat sasakyan na pipiliin natin. Okay? So, una syempre, isa-set po natin yung pickup location. Dito po yung lugar na kung saan kukunin yung item. So, for example na lang po na dito po natin kukunin yung item sa Admiral Las Piñas. Yan. Makikita nyo po merong mga details dyan na pwede nyong fill upan. So, yung room normally, ito yung number ng bahay. Pero just in case na kung kunyari condo to or nasa hotel or kung saan man, so may option po tayo na ilagay yung room, anong floor, pangalan ng building, and syempre yung contact name na napaka-importante and yung contact phone number. So reminder lang guys, pagdating po sa pagpipin ng pickup location, either pickup or drop off, hanggat maaari po try po natin na gawing accurate yung ipipin natin, kasi syempre kakain ng oras po si rider. Kung hindi naman po natin mapin yung eksaktong lugar, mag-iwan na lang po tayo ng note, and hanggat maaari po i-fill upan po natin itong item na to, itong area na to. Okay, so for example yan yung pickup location. So pipindutin po natin yung setup pickup location. So yan. Okay. So ang next is yung drop off location. Kunyari dito na lang sa Radar Garden. Yan. So same thing. Lalagyan po natin ng details. And for example, yan na yun. Okay. So set natin. And kung makikita ninyo dun sa tabi ng address nung sa drop off, yung sa Radar Garden, yung Radar Street sa Pasay, merong plus sign dun sa kanan. Ito po ay para sa additional na location, or tinatawag namin mga rider na multi-noded. Ibig sabihin, yung item na ipapadala ninyo, pwedeng dalawang location yung paghahatiran. Sabihin na natin, kunyari lang dalawang set ng pagkain, yung isang pagkain sa isang address dadalhin, yung isa sa kabila ng mga address. So pipindutin lang natin yung plus sign, and yun na yun. So ganun pa rin, pindutin natin, pipili kayo na isa pa. So set natin. So syempre, since tatlo na tong location na pupuntahan ni rider, mas malaki na po yung presyo. Okay, so baba na po tayo dito sa may additional services. So kung ang item is for example pagkain or anything na kailangan nasa loob ng insulated box, eto, piliin lang po natin itong option na to, itong checkbox na to. So wala naman pong bayad yan. Pero kung kunyari ang papapick up ninyo is kunyari yung malalaking item na hindi kakasya sa box, pwede nyo naman po ilagay sa note na walang lalabag or no insulated box needed, or wag nyo na lang i-click tong option na to. Okay, so next is yung cash handling, queuing services and purchase service. Yung cash handling, hindi po muna natin i-discuss ngayon sa yung purchase service since regular booking lang po tayo, pero isasama na po natin tong queuing service. Pansinin nyo po, pag pinindot natin yung queuing service, may plus 70 pesos po to.
Ngayon, para saan po ba ito? Itong queuing service is yung anything na pipila yung rider. Kung kunyari meron kayong pinapa-pick up, kunyari lang to guys, kunyari sa SSS, may pinapa-pick up kayo na ano ba, kunyari SSS ID, kung pwede man yun. Example lang to guys, kunyari lang. Pero syempre, si rider kailangan niyang pumila ng mahaba at maghintay para ma-pick up yung item, di ba? Or pwede rin na pupunta siya sa isang fast food chain or kung sa mga restaurant na pipila siya para ma-claim din yung item. So anything na pipila yung rider, please idagdag po natin yung queuing service kasi kinakain po natin yung oras nila, di ba? Imbis na pipick up na lang diretso na sa inyo, then makakakuha ulit siya ng isa pang booking or panibagong booking, naiipit po siya sa pila. So tulong na po natin sa rider to. Okay, so okay na yan, naklik na natin. So kung dito naman tayo sa baba, makikita ninyo yung scheduled and deliver now. Dito muna tayo sa scheduled. Ito yung booking na kung kunyari hindi pa agad-agad, pwedeng mamaya pang hapon, mamayang alas 3, mamayang alas 4, or pwedeng bukas, ganyan. Pindutin po natin para makita ninyo. Yan. So pwede po ninyong iset yung time, yung date. Yan. So yun, pwede kayong pumili dyan. Yan, ganyan. Okay, so balik na tayo. So yun. Again guys, napaka-importante nung pag-pin nyo sa location para hindi maligaw si rider or hindi mahirapan sa paghahanap. Again, kung hindi mapin yung exact lugar, mag-note na lang po tayo and please fill up po natin yung information. So yun lang guys sa ngayon, no? Regular booking lang naman po ang topic natin ngayon. Kung bago po kayo sa channel ko, please like and subscribe. Sana nagustuhan ninyo itong video ko na to. Abangan nyo po yung susunod na video. I-discuss po natin yung tungkol sa cash handling and purchase service. Medyo mahaba po kasi. Medyo komplikado. Baka maguluhan po kayo. So, yung iba po kasi na papagbaliktad yung dalawa, yung purchase service, akala nila cash handling yon. So, i-discuss po natin na separate yon. Okay? So again, maraming salamat guys sa panonood. Sana may natutunan kayo and sana nagustuhan ninyo. Maraming salamat. Paalam muna sa ngayon. Ciao.